Asa sabog for today, Oo Titan nga Jello. eh. Para minumulto tayo, ante. May Ulan mga yan nangyayari. Ulan yan. Eksena ng ulan yan. Anyways, isang magandang morning sa lahat ng mga kabisya nating mga Gen X. Kumusta po kayo? Grabe yun ah. Okay lang yan. Pag tumawag, yari ako. Move forward Kapag agad. tumawag, yari ako. Okay lang yan. Let's Listen go. up, come on! Nakipagsiksikan, dikdikan na naman ako sa pila ng jeep. Iba ang aming trip, pare has coming with utak, sobrang bilis. Iwan sa aming panis. Ito ang makabagong tabalan. Uy, buong Panis! Good morning sa lahat ng mga kabisya natin ng ganitong oras nakatutok sa atin. Thank you so very much. Dahil sapagkat because pinipili nyo po ang Love Radio na makasama. Tama! At syempre, big shoutout po kay Capture Candid Studio dahil nakatutok po siya ngayon sa atin. Thank you so much. Happy 7th anniversary! Yun! Congratulations yung Capture Candid Studios, yung dahilan kung bakit ang ganda ng ating latest na photo Tama. shoot. And speaking of photos, natandaan ko na pumunta tayo dyan sa Capture Candid Studios. Meron pa sila ng mga makalumang mga camera, di ba? Mhm. Napag-isip-isip ko lang talaga tuloy kasi total eksaktong may nag-message eh. Sabi nung merong isang Gen X nag-message, nanay. Anong sabi? Sabi niya, wait lang. Babasahin natin yan. Sige. Sabi nung Gen X na nanay, Dear Nicole Ayala and Titan Jello. Ayan. Bakit nung panahon natin, kahit malakas ang ulan o baha, pumapasok pa rin tayo? Tama. Ngayon, konting ulan lang ang tinatanong na ng mga Gen Z at Gen Alpha, bakit hindi pa nagka-cancel ang mayor? Ang tanong, mas matatag lang po ba tayo noon o nagbago na lang talaga ng panahon at pagpapalaki? Okay lang yan, basta ang importante, walang pasok ang mga anak ko. Ayan. Ako para sa akin, sadyang yung teknolohiya na lang kasi yung nagpabago ng lahat eh. Tama. Siyempre, wag tayo magpaka-plastic. Hindi sa nagpapakatatag tayo, wala lang talagang announcement. Tama. Diba? Hindi lang talaga na-announce eh. Oo. Oo. Wala tayong magagawa kung hindi nag-announce eh. 'Di ba? At tingin ko naman, pares lang naman na masipag rin ang mga katulad namin ngayon. Hindi naman porket gusto lang namin karapatan namin na mamahinga kapag nag-announce kayo. 'Di ba? Inaantay lang ba't kayo hindi kayo nag-antay ng announcement? Nag-aantay nga kami. Oo. I think the difference really is the technology. Mabilis kasi lang talaga. Ngayon kasi, Oo. the night before, pwede na mag-announce. At saka, I think yung mga equipment, yung mga gamit, 'di ba, na meron tayo ngayon, ay talagang iba-iba dati. Kasi dati parang tumitingin ka lang sa direksyon ng hangin eh. Ay, para malakas ang hangin. Oo. Yan. So baka uulan. Tama. O kaya yung mga ibon parang lumilipad sabay-sabay. Ibig sabihin may sakuna, di ba? May mga ganun lang tayo mga indikasyon dati kasi wala pang equipment, Tama. di ba? Pero I believe na talaga namang yung mga older generations, naturuan talaga tsaka na-train talaga kami na maging mas matatag. Okay. Ganun. Pero hindi Matatag din naman, kami. oo, yun naman ang sinasabi ko. Hindi naman ibig sabihin, huwag ka magalit. Kasi hindi naman ibig sabihin Okay. na hindi matatag itong Oo. henerasyon na meron ngayon, Tama. 'di ba? Hindi nyo rin naman kasalanan kung ang teknolohiya ay nandyan. Hindi nyo naman kasalanan na mas pinadali na talaga ang lahat. So kanina sinasabi ko nga dun sa Capture Candid Studios, meron pa dun makalumang mga camera. Camera. Hindi mo na yan inabutan Hindi na. Hindi mo na inabutan. Pero ngayon, meron din kami mga binibili mga old na Bumabalik camera. nga bumabalik yung mga Polaroid, yan, yung old na camera, yung pagka piniction mo, pero ang nyo digital pa rin di ba? Tama. Ang ending hindi piniprint, gano'n. Tama. Kaya nga nauuso yung mga Polaroid kung saan pwedeng i-print pa rin. Kasi dati, kapag halimbawa, merong okasyon, kunyari birthday, 7th birthday ng anak, di ba? Alam naman natin. Digicam yan. Hindi, wala pang digicam, yung di-film. Di-film sa inyo. Di-film yung bang 36 shots yung nasa camera, hindi mo alam kung ma-expose. Kasi may tinatawag na expose Oo. Yung bang magkamali ka ng pagbukas o paglagay ng mismong film, Okay. posible talaga na yung akala mong 36 shots na tinake mo, buong birthday party, may posibilidad na lahat ng photos na yun ay tinatawag na, ang tawag dito ay exposed. Okay. Kung sino ang nakaabot dun sa salitang exposed yung camera, alam na this, kapag malamig ang panahon, Oo. sigurado po ako nanlalamig ang mga katawan. Good Ante. morning sa'yo. Ante, naniniwala na talaga ako na inabutan mo yung yung tinatapat pa sa araw, iniingatan, pinapatagal yung camera.
Alam mo yun? Pinapatagal yung camera. Paano? Pinapatagal yung parang tinatapatan pa ng araw. Hindi ko naman yata inabutan yan. Inabutan mo yun. O kaya yung paraan ng pag-develop kasi dati, hindi naman pagtapat sa araw. hindi ko alam, hindi naman nagtatrabaho doon, malay ko ba? Pero alam ko, meron silang mga para-paraan kasi sinasabit-sabit yan. Hindi mo na yan siya naabutan. Naabutan namin yan siya. Ngayon, ewan ko lang sa Sandamukal, ito hindi ko talaga masyado mag-get sa mga Gen Z. Oo. Sandamukal yung ititake yung mga photos. Kung magpo-post kayo, ang ipopost nyo yung pinakamalabo, Oo. yung blurred, o kaya hindi kayo nakatingin, o kaya yung nakatalikod kayo, di ba? Pero naabutan mo Nakakaloka. ante yung sumasabog pa yung flash. Vug! Ganun. Di pag hindi ko naman abutan yun. Naabutan ko lang yan kung photo studio, Oh. 'di ba? Okay. Pipicturean ka tapos lalaki yung malaking flash na tinatawag, 'di ba? Pero pagkatapos ng di-film, syempre meron ng digicam. Yan. Instax daw, no? Correct. Instax ano na yan, yayamanin ka kapag meron kang Instax Oo, 'di diba? ba? Instax mini, ganyan kasi mahal ang film ngayon. Oo. Basta dati talaga 24 shots or 36 shots. Tapos ang swerte mo, halimbawa 24 shots yung nabili mo tapos may extra kang 3. Swerte nyo naman, may mga camera kayo. Alam nyo kami. Oo. Doon lang kami sa Luneta pag pumupunta. Oo. Sir, 25 lang po. Picturean ko Papicture, kayo. diba? Tapos isang oras ka mag-aantay. Para Magkikita na lang kayo. Para magpa-picture. Para ma-develop Ay, hindi, para na yung ma-develop. Oo. Sir, babalikan nga namin dito Teka lang Nabutan Wait mo pa yun. Nabutan ko So, pa. nabutan mo pa yung the film. Oo. In a way. Nabutan mo nga si Rizal eh. ako, yung picture lang doon sa Luneta. Grabe Ikaw, ka. nabutan mo si Rizal. Nabutan ko. Nandun ako sa Bagong Bayan when it happened, guys. Gusto nyo ba kwento ko? Chares. Hindi. Kodak days daw kayo. Kodak, oo. Ang isa pang naabutan ko na hindi na nangyayari ngayon, yung tinatawag na mga salitang recopy. Recopy. So for example, pinaprint mo nga na nga yung 24 shots. Okay. Tapos, ano yan may number yan Number 1, 2, 3. Paparecopy mo nga kasi syempre tropa kayo. 6 kayo magkakaibigan. So may isang shot doon, yung shot number 6. Yun lang yung gusto mong picture na ilagay mo sa album. Okay. So ang gagawin mo, paparecopy mo yan. So sasabihin mo sa Kodak, yan. Ayan. Ito, number 6 parecopy 5. Yan. No, di ba? Nakakatuwa. At saka, alam mo, nakakatuwa din yung mga meron pang tinatawag na albums. Naabutan mo yung mga albums? Oo naman. Ngayon kasi Facebook albums, naluma na daw. Matanda na lang daw Oo yung naman, hindi na nag-album. Aray Isang ko? Aray ko? picture na lang kasi Aray. nilalagay. Ako na laging may album sa Facebook. Nakakatanda, di ba? So, yun yung mga eksena na meron pang mga album nung araw. Na kapag yun nga, 7th birthday. Natatandaan ko yung Kodak na yan. Meron siyang mga stickers. Tapos yun yung mga namin, yun yung mga design namin. Kung ngayon may mga template na tinatawag. Yan, 'di ba? Yung mga template kapag ka nag-post ka ng photos, Tama. 'di ba? Edited na, ilalagay mo na lang yung picture. Noon talaga actual na stickers. 'Di ba? Nakalagay I'm so sexy. Oo, Tas gano'n. Nakita ko, may sticker. gano'n ako nung baby ako Nilagyan ng nanay ko. Oo, yan kasi yung mga uso. Galing. Nag-iba na rin talaga, no? Tapos ngayon, who would have thought na isang araw templated na? Isang araw pwede ka nang pumili. Tama. Isang araw pwede mo nang paseksihin yung katawan mo kahit hindi ka naman talaga sexy. Noon, Tama. meron talaga actual na pwedeng mag-edit niyan. Actually, nung panahon ng the-film, hindi na i-edit. Tama. Kung mataba ka. Kung tsaka ka. Kung hindi ka makinis, hindi ka talaga makinis. Kung pangu ka. Oo nga talaga. Ano pakiramdam mo, ante, na naabutan mo ngayon yung noon sa ngayon? Hindi, I'm just so thankful na pwede na pong ma-edit ang lahat. Sa panahon na pwede na tumanda na tayo ng slide, I'm thankful talaga ako dahil na-edit na po ang lahat. Pero thankful din ako na naabutan ko yun. Tama. Kasi yun yung mga kwentong hindi barbero, pero kwentong isi-share mo sa mga Sa mga bata katulad na namin. correct, na parang may ganun. Tama. Nakakatuwa naman. Ganyan. Ang hirap pala pekein dati. Ngayon, ang dami ng Oo, ang magaganda dami sa peke. social media. Kasi dati, wala rin naman talagang way kung paano kayo magkikita. Kundi magkikita kayo literal, di ba? Tunay. Ngayon kasi sa dating, bago kayo makapag-date, pwede mo na makita online Pero wag ka ring maniniwala, hindi tunay na matangos ang ilong niyan. Tama. In-instruct niya lang yung AI na patangusin yung ilong niyan, umayos ka. Di ba? Totoo. Ay, nako, nakakalurk Siya muna mga kabisyo. Muli kami magbabalik sa ating kwentuhan at kulitan ngayong morning. Kahit maulan, kasama nyo pa rin po DJ Titan Jello
At syempre, kasama natin ang napakaganda ngayon. Hinihintay kita eh. Hintay Ang kita. O, tapos. magayon. Aha. Marikit. Kasi dito nakasalaya. Masikip. Okay. At Aha. kaakit-akit. Okay. More. Dito nakasalalay ang kape mo for today. Hinihintay ko yung papure. Na talaga naman hindi mo kakalimutan kapag ikaw Aha. ay napakinggan. Ayan. Hoy, wag ka Isang to. Nicole Yala. Ayan, ako po si Nicole Yala na nagpapaalala. Una, magdasal ka para mabuhay ka. Pangalawa, mag-toothbrush ka para mabuhay naman iba. Hoy, ang sabog mo today! Ayaw mo lang! Sabaw! Ang sabaw ni Sabaw Titan! yun.